fixer ang gagawa nito, yan. Kaya malaki ang bayad dun sa fixer. Kasi papalik-balik. Yung pabalik-balik. Eh, di magkakain siya, di babayaran mo rin yun. Papasahin niya, pagkain. Ang maganda nun, yung fixer, lahat ng, kung 5 yung kliyente niya, lahat ng sisingilin niya ng pagkain niya. Kasi marami, may mga sobra doon. Kakain na siya ng, kung 10 yung client niya, Isa lang 10 beses siya kakain na. Marami siyang pera. Yun si Nonong. Yun ang sideline ni Nonong. Na Actually, hindi siya. pinagsusugal niya naman lang din ang kinikita. Sayang lang. Siya lang naniningil tapos may siya inuutusan din siya. Marami. Lahat ng sobra doon, kanya na. Bakit naman siya makikipag-deal ng ganyan kung wala naman siyang makukuha? Papagod pa siya. At least maliit lang na corruption yan kaysa naman bilyones na wala ka namang nakikitang ano. Sabi ni Ate Mary, di ba trabaho niya kasi kasunin niya? Sabi ko, hindi. Kanya-kanyang lakad ng papel. Pagka nagpalakad ka, magbabayad ka ng service.